Welcome and welcome back to my YouTube channel. It's me, Shaii! And so for today's video, guys, gagawa naman tayo ng another ka-artihan sa buhay. So dahil nga guys, dumating na ang aking in-order na Letisha Velasco palette. So dahil nga na-excite ako mga sis, mga day, mga dong sa pagdating ng eyeshadow palette, nag-unbox agad ako pagdating mismo. At gusto ko ding ipakita sa inyo kung paano ako nag-unbox at ito po siya. So yun na nga guys, nakita nyo naman sa Velasco doon kung gaano ako ka-excited at masayang nag-unbox, diba mga sis, mga zay, mga dong. So, ito po siya. Ayan. Letisha Velasco X Glam Skin Manila. So, congratulations sis! So, ang laman niya guys is this one. Ang kanyang pa-picture. Ano tong tawag na to? Yan. Ganda niya, sis! So, basahin natin, guys, kung anong laman. Anong pa-message ni sis Letisha dito. Don't let anyone dictate the true meaning of beauty. Ganun, sabi. Dito naman sa likod. Sino ka dyan, sis? Ikaw ba yung super mahilig mag-makeup? Or newbie lang pero very passionate to learn more? Gaya ko, nagsimula sa kung ano lang ang available at kung ano lang ang alam ko gawin. Ngayon, together with Glam Skin Manila eyeshadow palette, Mika, gawin natin ang mga looks and transformation na gusto mong i-achieve. Tandaan mo, hindi kailangan ng mahal o mura dahil ikaw lang sapat na. Sana all sapat na, sis! So, yan ang pa-message ni sis Letisha, mga sis. Diba? Bongga, sis! Ang ganda niya, sis, ha? Next naman is this one. Parang sa swatch ata to ng mga color sa kanyang palette para malinis tignan ang kanyang swatch. Siyempre, dito na tayo sa kanyang palette at ito po ang kanyang packaging, mga sis, mga jay, mga dong. Pa! Wow! Meron po siyang pa-picture dito, mga sis, mga jay.
At hindi mawawala ang kanyang logo na Letisha, Velasco, X Glam Skin Manila. It's your skin eyeshadow palette. Pak! Dito naman sa likod, Letisha, Velasco, X Glam Skin Manila. So, buksan natin, guys, kung ano talagang itsura ng kanyang palette, mga sis. So, eto na nga, guys, ang kanyang palette. Wow! It's your skin eyeshadow palette by Letisha, Velasco, X Glam Skin Manila. Wow, lucky sis, no? Ito po yung sa likod. At buksan natin. Ito po siya. Charan! Charan! Wow, ganda sis. So guys, ito try natin sa ating makeup look na gagawin ngayon. Tingnan natin kung pigmented ba talaga ang kanyang eyeshadow palette, no? So without further ado, let's get started!
guys like it. So, masasabi ko lang po, ay sobrang pigmented, guys. Sulit na sulit ang pera niyo, mga sis, mga jay, mga job. So, kita niyo naman, guys, ang resulta ng ating pagme-makeup ngayon. Pak! So, guys, don't forget to like and subscribe. And see you on my next vlog. Bye! 1, 2, 3